Nano Babo Kabalen, welcome to Wherein Pampanga for today's video. Wala po tayo sa Pampanga dahil nandito tayo sa Dinulupihan, Bataan, and we were invited by Fansay Ningnangan Dinulupihan. So guys, samahan nyo ako. I'm gonna tour you to the place. Of course, titikman natin yung mga pagkain nila. If you wanna know more, samahan nyo po ako. Let's go! Alright, so yun nga guys, again, welcome to Fansay Ningnangan Dinulupihan, Bataan guys. So, kagaya ng mga ibang fansite na alam natin, magsisimula yung enjoyment mo dito sa counter na to. So, dito guys, o-order tayo. Ito yung mga available na pwedeng iluto nila para sa atin. Okay, so notice guys, ano ba yung mga pwede nating pagpipilian dito. So, meron tayong mga sabaw. Example guys, may bulalo, papaitan, meron din tayong mga pangsinigang, other exotic native food, may mga, of course, may mga lechon kawale, crispy pata, itik, meron din dito. So sa mga native, yan, meron din tayong mga pangpapaitan. Ito yung parang pag-order mo, ready to cook na sila. Dito naman sa side na to, ito yung mga fresh, mga seafood na, again, pwede rin paluto dito sa Ningnangan. So meron tayong mga tilapia, may mga bangus, lalaking bangus. Meron din tayong salmon belly, ayan. And then these are tuna belly. Pansin nyo guys, ayan no. Ito yung mga tuna natin. Lalaki, sarap. Pinkish meat, ayan. So meron din tayong mga sugpo or shrimp. Lalaking mga shrimp guys. And meron din tayong mga pusit. Sobra, laki ng mga pusit dito guys. So available refreshments, of course, meron tayong mga cola, soda, and fresh buko. Okay, punta tayo sa side na yan. Ayun, so ito naman yung mga meat ihaw natin. So of course, meron tayong mga liver, hotdog, gizzard, mga chicken liver, chicken tail, hindi mawawala yan. Siyempre, pit ng manok, siyempre, hindi mawawala yan. Meron din tayong usual, yung mga chicken legs, mga liempo cut. Ayan, ito yung mga liempo. Okay, sikat din dito, of course, yung kanilang mga pork barbecue. And ito ano tawag dito? Ayan, okoy. Okay. So right after you order, syempre, i-take notes yung lahat mga order ninyo. Magbabayad po tayo dito. And then, yung mga pagkain naman na in-order natin, doon na tayo sa may ihawan doon. Right, so dito sa likod, during the evening, late afternoon up until evening, meron tayo dito section for dining din. And notice, ayan, meron din tayong LCD display. Minsan may pinapalabas din dyan. What I like about this is, again, it's very family friendly. Marami rin tayo nakitang mga nagmi-meeting dito for, you know, some deals. Kikita-kita lang yung mga barkada. Napakagandang lugar na to para sa enjoyment nyo sa pagkain, and at the same time, of course, yung business reason ninyo guys. Alright, so once again, thank you so much Fansay Ningnangan Dinulupihan, Bataan for inviting us. Siyempre, alam naman natin guys, kapag Fansay Ningnangan, mga native Filipino dishes. So, bago natin tikman guys, ipakilala ko sa inyo kung ano yung mga natatandaan ko lang. Okay, so in the middle guys, meron tayong baked cheese tahong. Ayan, meron din tayong crispy kare-kare. Of course, meron tayong bulalo. Ayan, here's our bulalo. Then pinaka-last doon guys is yung ating sisig. Siyempre, sikat na sisig. Meron din tayo ditong ensalada with mangga, of course, bagoong and salted egg. Yan. Meron din tayo ditong sugpo. Ito yung kanina guys. Meron din tayo dito sinigang na salmon belly, may pinakbet. Ito yung itik. Ayan, fried itik. Ito naman yung talagang dinadayo dito, ang ating barbecue, pork barbecue. Meron din tayong fried liempo, and of course, again, hindi pwedeng hindi mo orderin dito ang ating chicharon bulaklak. So, alam ko, gutom na rin yung cameraman ko. Gutom ka na ba, cameraman? Sabi ko na, nanginginig pa yan eh. Okay, so umpisahan natin guys dito sa may sinigang na salmon belly. Ito yun. Woo! Oh, haba. Oh no, sorry. Ayan, haba nito.
Okay. Guys, tikman muna natin to. Tikman muna natin to. My favorite fish in the world is actually salmon. Ayan. Oh, wow. I like it. Let me put it here first. Next natin is yung sisig, syempre. Ayan. Kain na taga Pampanga tayo, guys. Lagi natin pa rin itong kinikrave. Dahil nga naman sa natural na sarap ng sisig. And what more, kung Kapampangan sisig pa yan. Talagang ipagmamalaki at ipaglalaban sa buong mundo. Okay, let's try it. Ayun. Let's get it. There you go. Yan, baked tahong guys, baked tahong. Oh wow, yaman ha. So yung tahong natin, a little bit creamy, a little bit sweet, no? And then of course, very, seafood aroma. Okay. Next to taste ko guys is itong chicharon bulaklak. Ito yun. Sabi ko nga, hindi pwedeng hindi nyo orderin to dito. Dahil nga, life is good. That's the reason, life is good. Sarap na, lutong pa. So once again, we would like to thank Fanside Ningnangan Dinalupihan for inviting us all the way from San Fernando, Pampanga. Pagpapunta po kayo ng Bataan, ng Olongapo, daan po kayo dito, bisita kayo. You're gonna enjoy the food for sure. Mga biglang gutom, yan, pwede dito guys. Mga Pinoy pagkain na for sure magugustuhan ninyo guys. Go visit Fanside Ningnangan Dinalupihan. If you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next video. Cheers! Bye guys!